Ka-art fan, kumusta po kayo? I hope na okay po kayo matapos ang bagyong tumama sa ating bansa na sumira ng libo-libong tahanan at buhay. ArtTayo is supporting Alpas Collective donation drive for the people of Marikina, Montalban, and Cagayan na lubos na naapektuhan ng bagyo. Please help our communities rebuild by donating in cash or in kind. Nandito po ang mga detalye kung paano po kayo makapag-donate. Please help us spread this information. We are raising funds and collecting donation for the typhoon victims. Patuloy po nating ipanalangin ang ating bayan, ang mga nasalanta ng bagyo, at ang kaligtasan ng bawat isa. God bless us all. Tara! Art tayo!
don't forget to like, subscribe, hit the notification button para maging updated ka sa mga susunod pang mga videos. Kaya ano pa inaantay natin? Tara! Art tayo!